So mag-unbox tayo ng Insta360 1R Twin Edition. So ito, camera to na gagamitin natin para sa vlogs. Let's open this up. Are you ready? Okay, let's jump right to it. Let's go. So yan, yung box galing sa Insta360 shop mismo. Grabe naman to, boy. Yan. Ayan na siya. Ayan na siya. Napakaliit. Oh! Hello! Hello, beautiful. Such a beautiful beauty. And so, ang kinuha ko kasi, yung basic package lang nila. Okay, buksan na natin to. Alright, so unahin natin to. Oh, hello, beauty. Oh, God. Okay, so meron tayo ditong manual. Meron tayong accessories konti. So, may case. Hindi ko lang kung ano to. So, ano ba to? How? Ayan, accessories yan. So, ito yung 360 lens. Nice. Nakaka-excite naman yan, mga boss. So, ito yung battery base yan. Then, ito yung wide 4K wide angle lens. Let's go. Buksan natin yung invisible stick. So, nawawala ba talaga ito? Ang tanong, napatigas. Whoop! Let's go. Let's go. Ang mahiwagang invisible stick ng Insta360. Para ba ito next? Alright. Boom. Napahaba. Nice. Let's go. Let's go. Ay, buksan na paglaruan na natin to. Woohoo! So, binasa ko yung manual, no? So, ito yung core. So, meron siyang touchscreen, screen. Ito yung power button, yung mic, shutter button. Tapos, ito may cover tayo. Pwede mo itong buksan para ma-access yung Type-C charging port. Tsaka yung micro SD slot. Tapos, ito yung charging pin niya para sa battery base. So, parang power bank to. So, serve to as power bank. So, ito naman yung 4K wide angle mode. Ito siya, yung malaking screen. So, maganda dito na modular siya, natatanggal-tanggal siya. Tapos, ito yung 360 lens. Dalawa yung lens niya magkabilaan. Napakaangas. So, wala tayong SD card. Naghanap muna ako. Wow! Okay, so nakabili na ako ng micro SD 250 gig. So, sabi nila, Extreme Pro daw, SanDisk Extreme Pro yung nag-work best para sa Insta360. So, kakabit na natin siya. So, yun siya. Kabit na natin siya. Nice one. Ayan, bubuksan mo lang to. Let's go test this. Alright, so i-test ride natin gamit yung invisible stick sa scooter. So bumili ako ng MOTUR mount para ma-mount sa handlebars ng scooter. Palitan natin ng 360 mode yung Insta360. Alright, so bumaba na tayo. Ikot-ikot lang tayo dito malapit sa amin. Ready na siya.
Wow, so excited. Pero may excitement po. Ay, balahiboy ng taas. Install na natin yung camera bracket. Let's go. So, ganito itsura niya. Let's go! Try this out! So, sa labas na tayo. Hindi ko alam kung tama to. Pwede pang habaan eh, pero dyan na muna. Nakakatakot, baka malaglag eh. Okay, let's go. So, ngayon try natin yung full extension niya. Yun naman. Yo! Sana maganda kalabasan. Let's run, let's go. Okay, so ibababa na natin din kasi kinakabahan ako. Sabi kasi nila, pag na-scratch daw yung lens, void na agad yung warranty. Try natin ibaba itong pole ng konti. Alright, let's go. Alright, so malapit na ako sa bahay. Try ko lang babaan lalo yung phone kasi nakakatakot at pumatagtag. Let's go! Okay, so nakauwi na tayo. Titingnan natin yung shot. Excited ako na medyo kinakabahan kasi hindi ko sure kung tama yung ginawa ko. Tama yung setup. Alright, so let's go! Alright, so kung gusto nyo bumili, merong link sa baba. Nakadirect siya sa Insta360 website. So yung price niya is $578 USD para sa standalone package. So yung kasama sa standalone package, yung core, 360 lens, yung battery base, yung lens cap, 360 lens cap, yung accessory, mounting accessory, saka yung 4K wide lens. So pag in-link nyo yung link sa baba, meron kayong libreng invisible stick. Then kung may questions kayo, message nyo lang yung Facebook page na naka-link sa description below. I'm more than happy to help you out. Yeah, thank you for watching. I'll be away!